tayo sa bayan ng San Quintin, Pangasinan. Ipalo Bridge na nagdudugtong ng San Quintin at Natividad. At ito, may mga bata tayong naabutan. Siguro mga to ay taga rito lang. Good morning. Mga taga rito, walang sakyan, hindi magbabago yung pacing. Pangatlong tulay, Piray Bridge. Okay mga kapadyak, ganda oh. May anang konti. Break, kuha ng video. Wow, galing, galing. Tapos doon tayo pupunta sa bandaro, yung bundok na yan. Bayan ng Natividad na yan. Nandito tayo sa may Natividad. Pag diretso to, diretso mo yan sa Nicolas. Pero tayo sa kanan dito. Ayan. Okay. Pupunta tayo ng Bachelor. Tignan natin kung hanggang saan tayo makakarating.